Sa CCTV footage sa Maharlika Highway crossing kang Barangay Danao, Ligao City, mailing aksidenteng pagkakabangga kang bus sa nakapundong habal-habal pasado alas 5 kasudmang hapon. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik ang habal-habal asin ang duwang lunad kaini. Sa video, mailing man ang marikas na ginuyod kang habal-habal driver ang sa iyang pasahero na ditan pang maligidang kang ruweda kang bus. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Eric Lucitano, kang Ligao City Police Station, gikan ang bus sa Sorsogon asin biyaheng Manila. Binisto ang driver kang bus na si Romulo de Vera, mantang binisto man ang habal-habal driver na si Joey Cedo Perez asin ang sa iyang lunad na 13 anyos na lalaki. Napauli na kuta sa sendang residensya sa Barangay Pandan, Parehong Banwaan. Driver o passenger ng tricycle ay nagsustain po ng injuries kasi huminto po siya sa may intersection dahil may huminto din na isang tricycle sa unahan niya. Nagkataon naman po yung Ilaville bus na galing sa Gubat, Sorsogon ay aksidente pong na side sweep yung tricycle na. Tulos man na pigrespondihan kang otoridad ang insidente, asin dinara sa ospital ang mga lugadan na suminapo ning minor injuries. Wala naman may gusto na mangyari yon. Nagkataon lang sir na ang kalsada natin ngayon ay busy dahil nga po sa ating Yuletide season o Christmas season na dumagdag po ang volume ng mga sasakyan. So nagkataon lang po na siguro nagkaroon ng hindi antisipasyon doon sa crossing kaya na side sweep po nung bus yung tricycle po. Nagkaareglo naman ang ambuslados, kaya day nang kakatubangon pang kaso ang driver kang bus. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.